Hello guys, this is Arkniel Gaming at tuturo ko sa inyo kung paano makuha tong Snoring Dragon banner set sa Clash Royale. So punta muna kayo sa Supercell Store. Lagin niyo yung Supercell account nyo. Punta kayo sa Redeem a code, enter a code at i-type nyo tong Reyna Barriga. Tapos submit nyo lang guys. Ayan. Tapos open nyo yung claim gift nyo muna guys. Tapos open nyo yung Clash Royale app nyo. Ayan, maghintay lang kayo ng ilang segundo para pumasok yung reward. Ayan na, items delivered, Snoring Dragon banner set. Snoring Dragon, ang cute oh. At Jungle Floor. Kunin nyo na guys habang pwede pa guys. Thank you for watching. Bye bye.